time is 6:26 in the morning. Good morning, guys. Magawa tayo ng sandwich, yung French bread with shrimp salad. Ano ba to? Oh, crab salad. Sa crab salad. Ayaw kong mag-butter kasi nagkaroon ako ng PIMS. So, ganito lang. Kakain ako ng half dito. Tapos yung half dadalhin ko sa uwag ko. Uy, may nagano siya. Nahulog siya. Pasensya na kayo guys sa lips ko. Minsan wala akong paki. Guys, every kitchen has their own different view. Did you see ours? Tingnan mo yan. So, noon yung hindi pa kami naghiwalay ng dati kong asawa. Malaki kitchen ko. Hindi naman ganun kalaki, at least nakakapagano pa doon. Ito kasi pag apartment lang. Ang kitchen mo maliit. Ganyan yan parati. So, ito siya. Sana hindi ako pupungkudin. Tawag ito. Impos. Tilap today. Tilap. Masarap diba? Dalhin ko mamaya. Orange. Hindi yan mawawala. It's a part of my life. Tingnan. Kulay yellow na yung ano ko. Alam niyo ba guys, since na natuto akong uminom every morning ng coffee, nakakadilaw talaga ng ipin. So ngayon ang ano ko, uminom ako ng coffee. After that, nag-rinse ako ng ano ko, ng mouth ko, ng water. Tapos, pag hindi ako nagtuturto sa lamba, nasa labas ako, nag-ano kagad ako ng water. Kasi gano'n yan eh. Gano'n yan doon sa ano sa Greece. Kasi matatapang yung ano nila. May included na water sa menu. Pag nag-order ka ng coffee or tea. So, gano'n sila. Para kasi napaka-strong. So, mag-try na guys. Kinain ko na yung buko. So, mag-bite na ako ng konti. Dahil dalhin ko sa work ko. Okay, iwanan po dito kasi dito lang yung work ko. Bilitang ulan. Actually, yung mister ko ang nagagawa nito. So, kagabi, nakalimot niya. Baka kami sa taas. Kaya pwede daw ako na lang magawa. Haba ng dila ko.
Kaso, haba ng sila ko na. Pag init ang coffee, higupin nyo na. Yung higop na, dalang ingay. Nani-nervous ako sa time ko. Sa bagay, ako lang nandoon mag-iisa. So, I can do my own tempo today. Guys, mukhang napasarap yata ako. Baka maubos ko sa ngayon. Char. Ako naman may balik ko lang tumangya. Kasi ang dito. Ito. Kasi walang hangin makaano. Empty siya.